Ay, damo la, wali paluta. Awan. Ibus. Ay, tama pang kayo magkuha. Ay. Pang kayo magkuha. Wow, tata. Tapi banget itu tungkong sa tata tata tungtong melon di pipang at
Naman, ah, titik.
ayos na sa Miss Mom. Hey! Hey! What are you doing? Let me be move! No! That's not a hole! Give me my thing back then. Okay. Where's the TV? What info? What info? Good? Is that
Mine. I don't know what left it. Mine. Hey, why you go so fast? Blow up the oven. Training mo? Whoa.
Ciao, bao, ciao, sana, bombardilo. Luca.
Hello everyone. Ayan, natapos ko rin silang maggayak kasi may training sila at aalis din ako mamaya. Mamay ko. Aalis din ako mamaya. Sinalang ko yung mga videos nyo guys. Oo. Kasi meron kaming meeting mamaya sa mga players ng taekwondo. Saka kaming mga mamis dahil mayroon kaming tournament sa October 18 sa SM City Lawag. So may mga pag-uusapan kaming mga rules, ayun. Tapos yung mga kung anong sasakyan namin, kung anong oras, tsaka kung may mga concerns kami at doon namin sa i-air. Yun yung venue. Mas maganda yun kaysa doon sa kung saan-saan lang nagtatanong. Diba? Minute kami ng coach, ng instructor. Kaya 8:30 yung training nila. Mamaya na lang ako pupunta. Mag-live muna ako ng 30 minutes. Ayun, 30 minutes. Mas maganda yun kasi may mga mamis kasing question ang training plan design. Kasi yung per coach kasi sa mga sports, may kanya-kanya silang design about training plan. May training plan design sila kung paano nila anong strategy na ituturo sa mga trainees na pwedeng magamit, lalo na ito taekwondo sa martial arts. Kanya-kanyang technique kasi yan. Doon naglalaban-laban naman yung mga trainees nila sa competition. May mga mamis na nagmamagaling naman na kala mo naman coach sila o instructor sila, nag-aral sila ng taekwondo. Questionin yung coach na bakit ganyan lang, bakit ganito lang. 'Di ba? Syempre masasaktan naman yung coach kasi nga may sarili siyang namang technique. At siya yung nag-aral lisensyado yun . Tapos nag-aral sa abroad yun ng taekwondo. Kumuha ng license na hindi naman biro ang magpapa-certify ng taekwondo kasi yun sa Philippine Taekwondo Association, which is registered yun sa SEC, tsaka affiliated yun sa Korea. Ibig sabihin, bakit kaya ako nagagalit sa mga mamis na ganyan, hindi nakakaintindi. Ayan na naman, makaka-vlog na naman ako. Kasi pwede tayong mag-suggest, oo. Kung nakikita natin kasi doon tayo mag-grow sa mga, yun ang sinasabing constructive criticism. Yun yung feedback system na tinatawag sa kahit na saang organisasyon ka, may feedback system yun. Na sasabihin mo kung ano yung naobserbahan mo, mag-suggest ka, pero not totally na ikaw yung masusunod. Feedback lang naman yun. Nasa instructor na yun kung tingin niya ay valid yun, pwede niyang gamitin, at least nasabi mo lang. Pero yung ibang mga mamis kasi guys, sa iba nagpi-feedback, nalalaman na lang yung instructor. Sa ibang mga tao nagpi-feedback, malay ba naman yung pinag-feedbackan yan, di naman yan registered taekwondo master o kaya instructor. Diba? Kaya nag-air ng concern yung instructor na siyempre na daw siya na hindi nadidismaya, nadidisappoint. Sabi pa nga niya, bakit po mga mamis, mga dear parents, kulang pa ba yung binibigay kong effort, kulang pa ba yung magpag-guide ko sa mga bata? Sabi niya. Tapos kung tingin nyo ay may pagkukulang pa po ako, pasensya na po kayo. Siya pa yung very humble. Sabi niya, pasensya na kayo kung may pagkukulang pa ako, sa tingin nyo may pagkukulang pa ako sa mga anak nyo. Pasensya na po kayo kasi tao lamang po ako. Ganun. Kaya ako kasi pag nagfi-feedback, kunyari tapos na ang training, kakausapin ko siya, sir, kasi dumadami na tayo, baka kailangan mo, tingin ko kailangan mo na ng kasama. Ayun, yung feedback ko na yun, example, ayun, ginawa niya ng paraan, naging 3 na sila kasi 50 na yung trainees niya.
sabihin lang naman in a nice way, kaya marami kasing mga hanggang salita lang, hanggang salita. Tapos yung mga nagsasalitang mga mamis, hindi naman sila pumupunta na regular na nagbabantay. So hindi nila alam ang performance ng kanilang mga anak. Ngayon na lang kasi ako hindi pumupunta dahil aside sa napapagod sa trabaho, 2 hours ako doon nagbabantay. Kaya nung isang gabi ako pumunta. Sige na, mag-training na. Pupunta ako doon mamaya. Sige, Jirsyo. Kunin. Sige yan no, Jirs. Para hindi na kayo manghiram doon. Tapos yung mga tubig. Tapos, yun lang, naaawa lang ako dahil, alam niyo ba guys, yung instructor namin may offer pa yun kasi kagaling Singapore yun dahil nga maliliit pa yung dalawa niyang anak kasi grade 5 pa yun. Pinili niya dito na lang sa Pilipinas kasi yung asawa niya nag-abroad. Parang ayaw naman niya na dalawa sila mawala. Kaya pinili niyang dito na lamang pa sa Pilipinas. Pero may approve na yung visa niya. May offer sa Singapore. May offer sa Singapore na doon magturo ng taekwondo. Pero ang sabi niya sa akin, parang mas gusto ko naman naturuan yung mga Pilipino. Yung mga Pilipino kaysa makikinabang yung mga ibang lahi, sabi niya. Oo, malaki ang offer. Yung sabi niya sa akin, malaki ang offer doon. Kaso lang, may mga parang masama yung loob ko na iwan yung mga anak nyo. Gusto ko muna silang makagraduate sila ng black belt, sabi niya. Kasi ang daming pang hindi black belt kasi syempre yung gym naman yun, yung mga anak ko graduate na yan, mag-second dan na yan. Kaso naano lang ako sa ibang mga mamis na medyo aggressive. Gusto na agad, gumaling na agad yung anak nila. Di sila na lang magturo ng martial arts. Tingin ko nga kung baka mas magaling sila. Diba? Yun, ang dami kasing mga ganyang senaryo. Ako kasi hindi ko mapigilan yung mag-react. Dahil alam ko naman na, kasi lagi ako doon noon. Ngayon lang na taon na hindi na laging pumupunta dahil napapagod ako to, nakaupo lang dun nakaupo, tapos papanoorin mo sila, magdi-video ka, ayaw naman niya ipapost yun sa Facebook kasi nga marami kasing taekwondo gym sa Bangged ibig sabihin mga nag-aaral, pwede na lang kasing mapag-aralan yung anak mo, lalo na ngayon mag-provincial meet. Pag napag-aralan kasi yung galaw ng bata sa martial arts, alam na nila paano i-counter attack. Yun ang hinahan niya. Opo, stressor yan. Kaya nga hindi ako nakapagpigil. Yung tubig, hindi ko nakapagpigil na sabihan sila. At dapat may isang ajir dito, may isang set. Na, dear parents, kung wag namang respetuhan naman dito, willing, kung may concern kayo sa instructor, iwan mo yung cellphone mo, mawala doon. Kung may sabi naman niya kung may concern issues kayo, pwede po bang isettle muna natin dito, sabihin niyo muna sa akin. Kasi nagde-direct na sila sa agad sa headmaster, kung yung region 1 chairman. Kasi sa per region may chairman yan ng taekwondo, kumbaga director. Example, sa region namin, kasama namin ang Lawag, Ilocos Sur, Ilocos Norte yun, Lawag, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Pangasinan, area, La Union. Yun, kami yung magkaka-region. Yung may headmaster doon, nagkataon na taga-Abra, which is doon kami nagmula. Doon kami nag-training nung foundation namin. Kaso lang nag-branch out siya dito sa municipality na namin kasi 20 kilometers away kami mula dito hanggang doon sa main gym. Lisensyado yung instructor, which is palaki niya yung instructor na yan. Simula pa nung bata yan kasi hiwalay ang magulang niya. Elementary pa lang tumira na sa kanila yung instructor namin. Ibig sabihin napalaki nila na pag-aral tapos nag-taekwondo din kasi nga yung headmaster is taekwondo din siya. At pinag-aral niya din ng taekwondo hanggang napag-graduate niya, lisensyado na siya. Ibig sabihin,
pwede na siyang magtayo ng sarili ng gym, which is yun ang ginawa. Which is favorable sa amin. Kasi biruin mo, hindi na kami gabi-gabi pumupunta doon. For 2 years, ginawa namin yun. Dahil lang gusto lang namin na sundan kung ano, suportahan kung ano yung sports ng mga bata. Lalo sa akin, 3. Ang isang buwan ko sa isang bata is 1.5. Ang training fees lang yun. Pag nakikipag-compete kami sa isang competition, isang entry, ibig sabihin isang event yun, 1.5 ang bayad mo. Tapos kung dalawang magdo-double event ka, PUMSE, yung PUMSE kasi yun yung forms paano i-demonstrate yung perfection yun, speed, perfection, tsaka accuracy nung technique, i-demonstrate nila yun, maglalaban-laban sila per category, per belt. Yung isa namang event, yun yung sparring, yun yung Kyorugi sa Korea. Ibig sabihin, maglalaban-laban naman sila sa self-defense naman yun. Ayun, kung mag-entry ka doon, 2, kung gusto ng anak ko 2, edi 3,000 na agad yun. Kung 3 sila, o 3,000 times 3, edi 9,000 yun. Isang event lang yun ng competition. Buti nga yung isang ginagawa ko lang kasi para, syempre, mamumulubi ako. Isang event na lang. Ganun. Ibig kong sabihin, yung favor namin na magtayo siya ng taekwondo may branch dito sa municipality namin, malaking bagay yun. Kami lang yung first batch na which is 6 lang, biruin mo, 6 lang siya pumupunta dito Sabado, Linggo. Noon na i-training sila para hindi na kami pupunta sa Bangged. Kasi ang schedule namin noon sa Bangged, 4 days a week, Monday, Tuesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday dito. Hanggang nung nagsarili na kami, nag-apply na sa Philippine Taekwondo Association para malegalize yung separate na entity na, dumami naman ang namin, ang trainees. May mga nag-enroll sa iba't ibang school kasi nga lalo ngayon is provincial meet, district meet, provincial meet, tapos region. Taekwondo isa sa mga sport ng provincial meet. May mga taga public school na nag-enroll sa amin, as in mga 50 na yung trainees noon, yung instructor na yun. Pero mabait kasi lalo na pag nadidelay sa payment, kakiusapan mo lang yun. Hindi nila nakikita. Yung mga ibang magulang gusto agad gumaling yung anak nila. Hindi naman kasi sila nagbabantay lagi. So hindi nila nakikita kung anong performance yung bata. Kasi kami, para na rin kaming na-orientan lagi kasi nga sasabi yung headmaster noon sa Bangged na paano nila i-train ang mga bata. I-assess nila yung bata anong skill meron siya. May mga late bloomer kasi. Yung mga sa una lang parang malamya, ganyan. Ibibigay yung unti-unti. Wag mo sa martial arts kasi, as long as may interest yung bata, yun na yung pundasyon nila na i-training yung bata. As long as interesado yung bata na matuto. Tapos yung skill na malamya, hanggang iti-train nila yun. May technique sila paano, hanggang magiging okay na. May feedback naman na sakitin na bata every 2 weeks nasa hospital. Simula na nag-martial arts, hindi na hospital. Kasi nga may may physical activity sila, may pang-endurance, exercise, yung mga ganun. Yung minsan kasi lalo ngayon, may nagre-ready siya ng competition sa Sunday. 1 month inire-ready nila yung endurance. Nagpapa-jogging yun ng once a week, nagpapa-jogging yun sa University of Abra sa Oval. Tapos question nila, bakit jogging lang daw na naman yung pinapatraining? Diyos ko Lord. Sabi ko, hindi kasi kayo laging nagpupunta. Hindi nyo alam na may training plan design yan, yung instructor. May sinusunod siyang plano na siya kung anong training ang ibibigay sa anak natin. Pagkatiwalaan muna natin siya. Sabi ko, kung wala kayong tiwala, edi malaya naman kayo, nailipat yung anak niyo, punta kayo ng Bangged, 20 kilometers every day, ang training doon. Sabi ko, tapos mas mahal pa doon, ang walk-in doon, 250 isang session, 250, dito walk-in, 150 lang. Tapos,
magte-tricycle ka lang o magmumotor ka lang, dyan lang, 5 minutes lang na motor, dyan na sa sa gym. O di ba? Ang mga minsan kasi ang mga ang mga magulang masyadong feeling alam lahat. Ma'am Irene Bibi, ako po yung wife ni Mr. Madayag. Ako po ang nagmamanage sa kanyang messenger sa kanyang YouTube channel dahil busy ang asawa ko. Pinag-send ko nga ng video niya eh. Hindi na nga masend kaya wala na akong upload. Kaya ginagawa ko para hindi bumaba ang kanyang watch hour ni Mr. Madayag. Nila-live ko na lang. Kasi wala pang 1K ang watch hour niyan, 700 pa. Tapos nakatigil pa ng ilang araw dahil nga walang live, dahil wala nasira ang service drop ng kuryente papunta sa aming bahay mula sa highway. 2 days naman bago na repair. O kaya minsan naman masyadong napapagod na ako kasi 2 channel. Ang hirap pala guys mag-handle ng 2 channel. Nasasayangan naman ako na hindi ko i-continue ang kay Mr. Madayag kasi biro mo yung 700 from scratch naging 700 watch hour dahil po sa inyong tulong, Ma'am Irene Bibi, Team Kamane, Ma'am Iconek, Oscar Bertonel, si Lucita Romero, Alan Pumarada, si Nakabsat Nati, si Kamemu, June Bulag, Adrian, si Sir Domingo Dalde. Maraming salamat sa iyong mga suporta. Si Helen din ang nagpi-play kay Mr. Madayag. Tapos si Imelda Dumlao, yun yung mga nagpupunta dito. Tsaka si Ronnie TVCA, si Kepweng Adventures Bulag, aside ka, yun, yung mga nasa ibang bansa. Si Miss Ann, maski, yun ang mga natutuwa ko guys, mga maski busy, by find time, mamaya makikita mo na lang yung comment section, ay nanood pala ng videos. Kaya guys, hindi na kasi ako nagpipicture. Kaya yan si FBN, naging friend ko. Nakala ko si FBN noon, kay Miss Jenny Balya naman, channel ko siya nakilala. Kala ko si FBN, Inglesero ito, ibang lahi, kaya nanonosebleed daw, mag-English, biglang nagtagalog. Sabi ko, Mr. Preview Net, akala ko you're an Englishman, Filipino ka pala, sabi ko. Ayan. Oliver Channel, thank you so much. Kaya ako naglilista na lang guys kasi minsan sa sobrang dami din ng pumapasok, hindi ko agad-agad sila na i-play. Kaya ang listahan ko ay natutunan ko kay Ma'am Iconet yan. Kagaya ng kagabi. Ayan, yung may mga check na yan, ibig sabihin natapos ko na yan. Ayan. Tapos yung isa naman, alam ko kung sino yung mga angel na nag-play. Nung pag sinisipag ko pa yan, ilalagay ko yan kung anong angel ang nag-play dyan. Sa ako lang nag-screenshot o nagpipicture pagka yung channel ay hindi makabakas. Kagaya ngayon, yung anak ko, yung kanyang channel hindi makabakas. Ayan. Yung iba naman ang support sa premiere. Kunyari, umattend kayo sa premiere ni Mr. Madayag o kaya si Miss Jane, iba na naman din yun ang sukli nun. Kunyari, kasi nagpi-premiere kami, ang pinakamatagal lang naman na premiere ko is 13 minutes, gano'n. Ang kapalit nun is 1 hour na video play naman. Talagang sinisigurado ko na na-play. Kaya may dito, may monitoring ako. Natutunan ko yan kay Ma'am Iconet. Ayun. Kunyari na kung nagbakas na kami dyan, si Mr. Madayag, ako, o kaya yung angels namin, na full play yan, na fully watch yan. Kasi minsan, lalo na pagtulog na kami, sinasalang namin yan, pero magbabakas na ako. Paggigising ko, kasi minsan tapos na, iba na yung nagpi-play. Kaya ang ginagawa ko, una na lang, bakasan ko na lang para at least hindi ko na uulitin. Inuulit ko pag hindi ko na bakasan pagka lang, mga 10 minutes lang, pero pag 2 hours naman ay bakit pa uulitin, di ba? Di mag-play na lang ako na isa pa yung video, ganun na lang. Yan ang ginagawa ko, kaya pag nabakasan ko na sa una, fully watch yan. Ayan, Oliver Lim Channel,
Ayan, nilista na kita dito. Yan. Thank you so much guys kasi dahil sa inyo, bakit ko ginagawa ang pag-play? Kagaya ng nasabi ni Mr. Titanic, si Oscar Bertonel. Pumunta kayo sa, kunyari sa nagla-live, ilang millions ang nagla-live, ilang million YouTubers ang nagla-live sa isang araw, isang gabi. Sa isang tao na nagpunta sa live nyo, example, sa nagpunta sa live na ito, malaking bagay na yan kasi biro mo ako yung napili niya na pumuntahan. Ibig sabihin, hindi lang naman shout out, hindi lang sapat yung shout out, isa-shout out ko kayo na nagpunta dito para masuklian ko kayo yung effort nyo. Kaya nga din kayo nagsusupport kasi alam ko, kailangan nyo din ng watch hour o kailangan nyo din ng bananas, ganyan. Ang hindi ko lang maibigay o limited lang ang meron ako is banana kasi hindi ko alam paano bumili. Sabi nila may nabibilhan daw yan yung subscribers sa yung computer generated pero hindi ko alam kung saan nabibili. Ang ginagawa ko na lang unlimited na watch hour. Yun, kunyari bibigyan kita mag-watch na lang ako ng videos mo. Yun. Magiging organic pa yun dahil ipo-fully watch naman yun. Kunyari may 51 minutes ka na ads nyo, kaya ko pang i-play yun. May katim akong, biro mo yung katim ko, 51 minutes ang ads niya. Unang ads yun. After 5 minutes, nag-ads ulit. 40 minutes naman. Hindi ko, nasayangan akong na-skip. Pinifully watch ko talaga yun. Oo. Pero syempre, may GC kami din, ipinipicture ko yun para maniwala sila. Pero kayo naman na wala kayo sa GC, ibig kong sabihin, kung may mga ads kayong maski mahahaba, nafu-fully watch yun lang yung kaya kong ibigay po sa inyo na konsuelo man lang na nagpunta kayo sa live na ito. Yun lang po, kaya huwag kayong mag-alala kung kayo ay monetize channel. Malalaman ko naman na monetize channel kayo kasi may join button na, tsaka marami na yung ads na papasok. I-click mo pa lang yung video nyo, may pre-roll ads na po yun, tapos mag-mid-roll pa, tapos may post-roll ads pa yun. Yun na lang po yung konselo ko po sa inyo na nagpunta sa akin. Kaya, ito, pang ilang notebook ko na to guys. Pang ilan na. Ito, makikita niyo bago. Bago yan. Kaso pang elementary kasi sobra pala ang binili ko noon kay Bunso. Hindi niya nagamit. Ito, may red lines pa siya. Kaya ako na lang ang gumamit. Ito yung lagayan ko ng ng monitoring ko yung mga nagpupunta sa akin. May date pa, example, ito, October 10 live stream. Ayan, nalagyan ko ng date niyan. Ito naman, October 9. Alam ko kung ano yung mga, nung sinipag ako, nilagyan ko pa ng angel, kung ano yung angel ang nagpi-play, ganyan. Para ma-monitor ko siya, baka kasi maduble-duble naman. Minsan, kung ang natapat na angel sa'yo ay inuulit-ulit naman, edi mas maganda sana kung bago. Kaya yun ang purpose ko na ginawa. No? Minsan naman, yung iba, hindi ko ma-search ang channel nila. Nilalagay ko dyan din sa taas yung kung ano yung channel nyo, yung ano ba yun? Sample, si Prince Gaming. Ang daming Prince Gaming kaya nilalagay ko. Prince Gaming, tas nililista ko lang talaga. Ganun ako guys, sa mga nagpupunta sa akin na live. Kaya yung hindi na nagpupunta sa akin, piniplay ko naman sila pero outside the live stream na lang. Kasi lalo na pag nagre-review na ako, na-check ko naman, itong team ko natin, hindi ko pa pala na-play. Ayan. Minsan, yung pangako ko, kagaya nito, si Miss Ann, sabi ko, ipag-play ko siya ng 1 hour. Na-check, tapos na, kaya may check na siya. Ayan, ganyan. Pero minsan, wala akong makitang kunyari sa video nyo guys, wala akong makitang long video, kasi yung iba, mga video nila, short lang, yung mga 2 minutes, 3 minutes, mas gusto ko kasi ipag-play yung mga more than 10 minutes kasi nababakasan ko agad yun. Sa dami ng, kunyari, 10 yung angel ko na nag-play, 5 dito sa Microsoft, 5 dito sa Chrome. Sabay-sabay yan na nag-play.
Minsan hindi ko pa nga na-update yun sa Microsoft, yung ano ba tawag, yung taskbar. Tapos na, iba ng channel ang umaagaw. Buti sana kung sarili yung video. Kaya mas gusto ko na yung 10 minutes para ma-update ko siya agad. Kunyari, na-update ko na sa isa, babalikan ko, ganun. Hindi kasi ako nagbabakas agad. Dahil, ano yun, dami na pag long videos, tinatry kong kalahati muna bago ko ibakasan. Ayun guys, kaya ano, yung lahat na nagpunta dito, nailista ko naman na. FBN, Oliver Lin, si Irene, Ma'am Irene Bibi, nakasalang Ma'am Irene dun sa kabila. Yung may lumang laptop kasi si Mr. dito guys. Kaso lang, ang pangit lang dun kasi 3 lang pwede niyang i-play kasi maghahang na siya. Di ko pa napa-upgrade. Nung nagtanong na ako, medyo mahal kasi ang upgrade kasi papalitan daw yung RAM, yung random access memory yata yun. Si Ma'am Icon nakasalang na, Ma'am Icon, Nati, nakasalang na. Yung mga videos niyo guys. Si Kabsa Proni, nakasalang din. Ito pa, hindi ko pa na-play. Si Oliver Lin. Ayan, si FBN, naka-ongoing na rin siya. Oliver Lin, bibigyan kita ng minimum na 2 hours yan. Bago kasi ako pag nag-end na kasi ako guys, pupunta ako sa may meeting kami ng mga bata. Instructor pala sa martial arts. And then, pero bago ako umalis, isasalang ko itong mga videos nyo. Kung hindi ko man kaya live video siguro ang piplay ko. Kasi kung malobat man yung laptop, kasi fully charge ko yan bago ako umalis. Mababalikan ko kasi, check ko lang sa history. Mababalikan mo yun. Yung mga nabitin na play. Maraming salamat. Ayan, FBN, itong formation part 1 mo. Tamsak 93 na 94. Wala naman na ako. Isa na lang yung tinatambayan kong team kamani na nagla-live si Miss Lucita Romero. Ayun. Kaya mas marami na akong angel na mag-play po sa inyo. Thank you so much. Sis Oliver Lin, ipag-open kita ng angel. Umpisahan na kita kasi 2 hours yung bigay ko sa'yo. Ayan, example, si Helen, nagpunta dito kanina pang umaga siya. 6 o'clock kasi nagsimula ito eh. 7 yata nagtambay, 1 oras ang alam ko, mahigit or 2 hours. Matatapos na rin yung 2 hours and 36 minutes niya. 2 hours and 13 minutes na yung na-play ko sa kanya. Pero tatapusin niya yan. Pag monetize channel kasi guys, depende sa haba ng depende po sa haba ng iyong ads. Minsan kasi kagaya ng nasabi ko, may 40 minutes akong na-play na ads. Yun. Ito naman si Sir Domingo Dalde, 3 hours ang kanyang live stream. Naka 1 hour and 30 minutes na kabsat. So, 1 hour and a half pa. Si Ma'am Iconnect, natapos ko na kasi several of your newly uploaded videos, Ma'am Iconnect. Kaya, tumalon naman siya sa live video mo. Kaya, hindi ko na tinanggal. 3 hours po ito. 9 days ago pa naman yung pinili niya. Di man lang yung reason sana. Pero sayang naman kung i-cut ko siya. 48 minutes na kasi itong naka-play. Late ko na kasing nakita. FBN, isalang na kita ng magkumpisa na ako magsalang ng long videos. FBN, may na-play ako the other day. Itong 59 minutes mo na live stream, kabsat, i-check mo na ano ko na to.
Na i-play ko na. Kaya ito na lang, yung sumunod na mahaba mo, FBN, 2 hours and 54 minutes. Kaya ko kayo pag-play ng mga ganito guys kasi konti lang naman kayo. Dyan. Pag marami naman, ginagawa ko videos. Ito kasi 2 hours 54 minutes. Ito FBN. Noong upload, October 9 pala. Di ka na masyado nagla-live FBN kagaya noon. Paki-check naman FBN kung ito nga yun. Baka iba namang channel yung piniplay ko. May nangyari na kasi sa akin guys. Nakakatatlong video na ako na 10 minutes. Ma-realize ko bakit. Sabi ko, bakit maitim siya? Hindi naman maitim ang alam ko dito. Deng Badilio, good evening. Ano po ba ang main channel mo, Kabsat? Tapos si Oliver Lim, ikaw na. Malapit na si Mrs. Helen. Deng Badilio, maraming salamat. Ano po ba ang main channel mo, Kabsat, Deng? Si Kabsat Jamie ang magpe-play sa'yo, Oliver Lin channel, si Kabsat Jamie. Ayun. Yan, FBN ang piniplay ko sa'yo. Marami pong salamat. Oliver Lin channel. Bakit iba ang lumabas? Sandali na lang i-check ko na lang. Mag-go to channel. Try ko mag-go to channel kay Oliver Lin. Thank you so much, Kabsat Oliver Lin, sa pagpunta kay Mr. Madayag Vlog. Si Mr. Madayag Vlog, hindi niya kasi kaya mag-livestream guys. Maski may wifi sila doon. Pag OFW kasi siya nasa construction. Oil, gas and oil field services sila. Yung mga oil refinery doon sa Libya, sila po ang gumagawa ng planta nila. Sila yung kontraktor. Kontraktor na. Sila po yung kontraktor. Kaya, siyempre, kung construction, pagkatapos nun, hindi pagod na yung mga yun. Ang ginagawa ko lang, magsisend siya ng video at i-upload ko. Hindi na nga siya nakasend. Sabi ko mag-video siya. Doon kasi sa planta nila, sa kumpanya, bawal kasi doon for safety purposes na during work ay magbi-video-video ka doon. Hindi sa confidentiality pero sa safety. Baka kasi may maaksidenta ka doon na matapilok ka o kaya makaapak ka ng matutulis na bagay, yun yung ayaw ng safety. Stricto daw sila sa safety. Yan FBN, sa'yo po ba yan? Alam ko naman sa'yo yan. Yung play ko, 2 hours 54. Ayan, nakita ko na Oliver Lin ang iyong channel. Ito pala ang ano mo, at user dash Hana 17. I-play ko muna ang latest mo, Kabsat Oliver Lin, 12 minutes and 32, and then mag-pick na ako ng ano. Kasi mag-end na ako guys. Mag-pick na ako ng live video mo. Kasi may meeting kaming mga parents doon sa Taekwondo, sa instructor namin dahil may mga issues siyang dapat i-clear. Tsaka i-instructan kami kung anong gagawin namin sa competition. Kasi may taekwondo competition sa Lawag City sa darating na Sabado. Yun na naman ang content ko guys. Sa susunod, taekwondo.
Hindi kasi kami nakapunta noon sa Agoo, sa La Union noong August. August yun. Ay, September. Dahil walang budget. 3 kasi yung anak kong nagti-taekwondo. Isang entry mo doon sa isang event, 1,500. Tapos kung 2 event yun, di 2,500, 3,000 yun sa isang bata. Eh, Agoo. Mabayad ka pa ng sakyan, pamasahe mo pa. Kaya sabi ko sa coach, sa susunod na lang po ako, sa susunod na competition na lang po kami sasali, sabi ko. Dahil interest ng mga bata yung taekwondo, kaya sinundan na lang namin kasi kaysa maghapon sila dito, magse-cellphone. At least doon na-exercise na nila, tsaka magagamit nila in the future. Iba uso ngayon ng mga bully-bully, mga bullying pala, bullying, habang bata pa sila. So dapat may martial arts kasi sila na hindi lang naman self-defense ang matututunan nila sa martial arts, dahil sinasama nila ang discipline. Kung yung martial arts ay gagamitin mo sa pambubuli, tatanggalin ka nila. Kung ikaw ay kunyari na-promote na ng black belt, pwede ka nilang tanggalin kung mapatunayan kang isuspend ka muna. May due process naman din yun. Suspend ka muna, depende sa offense, sa gravity ng offense, and then kung masyadong mabigat ang kasalanan mo, pwede ka nilang tanggalin. Ang taekwondo kasi na martial arts, kaya ang naririnig ko paano nila i-orient ng mga bata. Last resort lang nila yun. Kunyari, nasa sitwasyon sila na magigipit sila. Ang sinasabi ng instructor, umalis ka sa sitwasyon na yon, sabi nila. Mas maganda umiwas ka. Pero kasi ang pag-iwas daw sa isang bagay na sitwasyon ay hello, Kabsat JB. Nagsasermon ako. Malapit na ako matapos, Kabsat, pero pag-play kita, pero nakatambay ako kagabi sa'yo. Pag-gising ko, iba na yung iba na yung nagla-live stream. Hindi na ikaw. Ibang channel na. Yun, kung ang taekwondo guys, ang orientation ng mga bata, kung sakasakaling nasa sitwasyon ka na magigipit ka na, i-try mong umiwas. Kasi ang sabi nila, ang pag-iwas sa isang sitwasyon na ganun, ay hindi daw hindi daw senyales na ikaw ay duwag, kundi umiwas ka lang sa sitwasyon. Pwede kang tumakbo, ganyan. Pero kung sakasakaling masusukol ka na daw, mako-corner ka nila, ay wag mo naman daw yun na yung time na gamitin mo yung self-defense na tinuturo, kasi wag mo namang hayaan na saktan ka. Yun ang sinasabi. Pero up to na kaya mong umiwas sa isang sitwasyon na hindi maganda, umiwas ka. Yun ang discipline na sinasabi nila. Sa discipline, hindi naman sila drastic na magturo. Una lang, may time silang uminom. Example yun. Yung mga tsinelas nila, sleepers nila, nakahilera yan. Tapos may time silang uminom. May time silang magpahinga. Yun yung sinasabi nila. Yun yung nag-uumpisa ng self-discipline. Lalo na ngayon, ang mga bata natin ay iba ugali. Yung 3 anak ko na nga lang, napapagod na ako. What more sa mga teacher na nag-handle ng 35 students, 40 students. Kaya ako minsan sa mga co-parents ko na pag sa meeting, dami-dami pang sinasabi sa teacher. Sabi ko, ang pundasyon kasi ng pagdidisiplina ay nasa bahay. Sabi ko, kung kayo reklamo ng reklamo sa teacher, tapos ayaw nyo naman na mapagalitan ng mga anak nyo, di problema nyo na yun. Tapos yung teacher, isang 35 students ang handle niya. Tapos yung anak mo lang, hindi mo kayang disiplinahin. What more sa teacher, sabi ko.
Kaya huwag tayong maging sensitive pag nasa school ang mga bata. Kasi nga tinuturing nga ng teacher na sila yung pangalawang magulang eh. Tapos tayong magulang ang konsinti. Kasi may mga magulang na konsentidor. Mapagalitan lang yung anak nila, susugurin yung teacher. Di sana magtayo na lang sila ng sarili nilang paaralan, di ba? Ganun. Ganun. Kung saan napupunta yung mga real talk ko eh. Dali sandali JB, sama din kita sa play. Ito po yung piniplay ko pala sa'yo, Sis Oliver Lynn, kabsat. JB, ito, pag-play din kita. Barrera JB. Si Sir Domingo Godalde, nakasalang na rin. Oo, no problem yan. Wala na kasing tas yung mga angel ko na yun, kaya nilagay ko na sa'yo. Saka nakita kita bago ko matulog. Kaso lang, saglit lang naman pala yung screencast mo, JB. Ano lang yun? 3 hours. 3 hours lang naman pala yun. Kaya pala pagising ko ng alas 5 na ako nagising kanina. Natapos na. Ito na lang, i-replay ko yung essay mo kagabi. 3 hours and ito, ang essay mo kagabi ay ipag-replay natin for JB. FBN, nakasalang po FBN. Saglit na lang guys, tatapusin ko lang po ang pagsalang sa inyo. And then i-end ko na yan kasi magbibihis rin ako. Ayan, kitab sa JB. Ayun. Ma'am, JB, FBN, Irene DB, Ronnie TV, iConnect, Nati Dalde, Domingo Dalde, Oliver Lynn. Matatapos na rin yan. Ang alam ko matatapos na si Helen. This is Helen. Split na lang yung live niya. Kasi nag-umpisa si Helen nung nag-umpisa rin ako. Kaya yung 2 hours niya matatapos na rin. Ayan, saglit na lang kay Helen. Sis Helen. 2 hours and 28 minutes na si Helen out of 2 hours and 38 minutes. Ayun, mag-end na ako, Kabsat JB. Naisalang ko naman na sa'yo. At sa lahat na po nang nagpunta sa aking live stream. Sa live stream ni Mr. Madayag Vlog ay maraming salamat. Sana mas marami tayong pagpalain tayo ng Panginoon kung ano ang magandang plano na hinahangad natin sa ating buhay, sa ating channel, sa ating pamilya, at ilayo tayo sa kapahamakan. Amen. Alright guys, thank you so much and have a nice weekend. And sabi nga nung nabasa ko sa Facebook kagabi, be a gift. Sabi niya, be a gift or a blessing to everyone. O, diba? Kaya naging blessing din naman ako sa inyo ngayong araw na to. Kasi nakita ko kayo, ayan, yun lang yung maliit na blessing na binigay ko sa inyo, ang iyong watch hour. Alright guys, thank you so much Ma'am Icon, maraming salamat. Kabsat JB, FBN, Oliver Lynn, Nati Dalde, Domingo Dalde,
at sa lahat na nagpunta dito. Si Alan Pumarada. Si Alan, di bale nakatambay ako sa kanya kagabi. Ang kasama niya si ayan, si Oscar Bertonel. Magkaiba sila ng Si Oscar, actually 4 ang tinambayan ko kagabi. Si JB, si Sheena Vlog. Si Sheena Vlog hanggang kaninang umaga pa yun, nagla-live. Si Oscar Bertonel. Tsaka yung isa? 4 yun eh. Si Jun Vlog, yun. Si Jun Vlog. Si Sheena Vlog, si JB, si Oscar. Hindi, si Alan. Si Jun Vlog pala, bago mag-live si Mr. Madayag kagabi, natapos na si Jun Vlog. Si Alan pala yung isa. O sige, mga kapatid, at have a nice day. Goodbye.